guys! Welcome to my channel. I'm Kitty J. Hernandez and for today's vlog, samahan niyo po ako mag-unbox ulit ng mga Hello Kitty items na nahuli ko this year 2020. Sorry guys, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit sa inyo dahil this past few months naging busy ako. So, start na po tayo. Okay, eto muna po yung unang package. Guys, eto ay nabili ko lang kay Sis Jen. So, na-open ko na siya kasi yung mga kasama siya. So, ito ay ayan guys. So, unang item natin for this vlog. Ayan siya guys. So, syempre, as usual, Hello Kitty ceramics. So, 3-in-1 na siya, guys. So, ito yung 1. Ito yung pinakamaliit niya. Then, ito yung second. Ito, guys. Ayan, second. Ito yung takot niya. Ayan. Then, ito yung pinakamalaki na, guys. So, tatlo kasi siyang peraso. So, ito siya, guys. Ayan, so ito. Ayan, so 1. Then 2. Then yung pinakamaliit. Ayan. Ito guys. Ayan. So ito yung first na na-hold ko this 2020. Ayan. Super cute niya. Meron siyang color pink. Pero mas like ko yung design or mas like ko yung pinaka color ng red kasi buhay na buhay sa Hello Kitty dyan kaysa dun sa color pink. Kahit mahilig ako sa color pink. Next naman natin ako guys sa ano lang sa Watson. Ayan, napunta na naman ng Watson. And syempre ayan, so bumili ko ng wet wipes and sa Hello Kitty wet wipes din siya. Wala akong makitang Hello Kitty wet wipes na aloe vera. Sabi kasi nila mas mabango daw yung aloe vera. May amoy din naman siya. So ayan, Hello Kitty wet wipes. Ayan. And then syempre Hello Kitty na panty liner. Ayan. So, syempre, kailangan Hello Kitty rin siya, guys. Ayan. Then, next, ayan, toothpaste. Ayan, Hello Kitty toothpaste, guys. From Sandria din sa Watson din siya nabili. So, nandoon isa lang, yung, ano yan, strawberry lang. Ay, hindi pa siya open. Hindi ko lang alam kung okay siya kapag na toothbrush. Yan. So, ito yun guys. And then, yung last na naman nung sa Watson ay ayan. Siyempre, kailangan ng sanitizer. So, lalo na ngayon na usong-uso yung sinasabing coronavirus. So, kailangan natin mag-ingat din. Ayan. So, ito ay hand sanitizer. Hello Kitty din. Naubos na kasi guys yung isang hand sanitizer ko na Hello Kitty. So, ito ay flavor niya ay layat ang nakalagay. Wala nakalagay eh. Pero parang strawberry din guys. So, ayan. Ang cute lang ni Hello Kitty. Yun guys, so nabili ko lang sa Watson. Then next natin ay ito. Ito guys, nabili ko sa Japan Booms ng mga Walter, sa Walter. Kaya lang ano kasi siya, naka paper bag, nasira na siya ng paper bag. Kaya nilagay ko na lang siya dito sa Hello Kitty plastic bag. So, yung una ay, eto guys, Hello Kitty na nakalagay doon ay
siyang oven. Oven cover. Parang cover siya. Ayan guys. Ayan. So, pwede rin siya guys na ilagay sa ref. So, meron siya dito guys na bulsa. Ayan, pasensya na. Para ako sinisip ko na. Ayan. Medyo masama kasi pakiramdam ko guys. Gusto ko lang talagang i-film ko. At excited na rin syempre kung i-open yung mga na-hold ko. Ayan. So, ito yan guys. Yung una. Yung next ay earphone case. Hello Kitty earphone case. Ayan guys. Ayan. Sa Japan Homes din siya. Or yung Japan Homes para din siyang Daiso din. Ito natin guys. Ayan. So, ito yung ano niya guys. Yung laman. Sa loob niya. Ito. So, dito mo ilalagay siguro. Siguro ilalagay yung earphone. Ayan. So, earphone case na face po ni Hello Kitty. Ayan. Next naman, guys, ay yung wet wipes case yata ito, guys. Ayan. So, ito lang yung nakita ko color pink. Ayan. Yung iba, si Melody. Si Melody ka. So, syempre, mas like ko si Hello Kitty. Kaya ito yung pinuha ko. Isa na lang siya. Ayan. And then next, ito din guys, sa Japan Homes din siya. Ito. Ayan. Sangkalan. Hello Kitty rin na sangkalan. It is all for sale in Japan only. Pero kaya pala sa Japan Homes. Ayan. So, sangkalan. Ito lang available nila sa Japan Homes. Mas maganda sana yung isang pang style kaso wala daw sila. Ayan. And then next ay ito. Ito guys, yung ballpoint pen. Ayan, yung Hello Kitty din guys. Ito yung kanyang ito yung kanyang ayan. Ang cute lang. Sana lang ay magtagal. Parang nakakanayin gamitin. Ito siya. Ayan. Cute. Ang cute ni Hello Kitty dyan. Ayan. So, next naman ay ito guys, yung socks. Kakaiba kasi yung socks niya. Marami na rin ako nabiling socks ng Hello Kitty pero ito kasi para siya, ayun yung alam mo yung guys na parang himolmol. Ayan. Parang himolmol na basta, ayun yun guys. Ayan, maganda kasi siya. Oh, ayan, pa-heart pa siya. Yung bagay na bagay sa Valentine's Day. Ayan. So, ito yan guys. Next naman ay ito, yung Hello Kitty Tower Hanger. Ayan. So, ito yung ayan guys, ang cute. Ang cute lang. So, pwede mo siyang gamitin sa drawer or pwede din siya sa for kitchen and bathroom pala guys. So, pwede siyang gamitin kahit saan. Ayan. Tapos pa. Ayan. Ang kulong face ni Hello Kitty. Okay, ito na yung last na laman yung sa Japan Homes. Ayan. Ayan siya. White flip butter cup. Ayan guys. So, ito yung itsura niya guys pag ginamit. Ayan. So, ilalagay mo lang siya parang pinakatakot na water bottle. Ayan guys. Ayan lang siya. Ayan. Yung pinaka parang takot siya. Ayaw mag-focus. Ayan. So, ayan lang. Ayan guys. So, ilalagay nyo lang siya sa bottle. Ayan. So, yun lang guys yung napamili ko sa Japan Homes. And then next naman ay ito naman guys. Sa Shopee ko siya binili kay Curtain Hands. Curtain Hands yung pangalan niya. So, ayan guys. So, nasa ng aking scissor. Ito makita.
ko rin ilagay. Ayan. Balikan ko kayo guys. Hanapin ko lang yung season. Ayan guys. So, nakita ko na yung season. Nadaga na ng mga Hello Kitty. Ito guys ay ayan. So, sa pangalan niya, obvious na, Cortina. Curtain. Ayan. Apat yung binili kong curtain. So, in-order ko sa kanya. Ay! Hindi siya color pink. Kala ko color pink siya. Ayan guys. Ayan yung design niya. So, manipis lang siya. Mura lang naman kasi. Nasa 60 something lang siya. Ayan. So, para lang may pamalit lang sa ano. Ito guys yung design 1. Ito 2. Ito 3. And 4. So, apat yung binili ko sa kanya. So, ganyan lang naman yung design niya guys. Alam ko sa ilalim nito puro ribbon or puro bowl ni Hello Kitty. Ayan. Then, next naman guys, eto naman ay last time kasi yung kasamahan ko, yung sisi ko ay pumunta sa Singapore. So, nagbilin ako na ibili ko doon ng pag nagawisan sila sa Universal Studio Singapore. Nagpunta kasi sila sa Singapore. So, syempre, nagpabili ko ng t-shirt. T-shirt guys, na Hello Kitty. So, ayan. Ito yung design niya guys. Ayan yung print niya. Diba? Ang cute ni Hello Kitty. Tapos guys, meron siyang ito. Yung pinaka-ribbon niya, para siyang may sequence ba tawag dun guys? Ayan. So, ito yung print niya. Ayan. So, ayan. Size large siya din. Ayan. Kaya lang guys, super mahal. Ayan. 35 siya. Singapore dollar. So, umabot siya ng 1,300 something, parang gano'n guys. I-times nyo na lang. So, 37.79 yata yung Singapore, yung palitan. Ayan guys. So, kaya isa lang ang aking nabili. Ayan. So, ayan. Maganda naman. Sulit naman yung, maganda yung tela. Saka guys, yung print niya. Ayan. Color pink din siya. Ayan yung aking pinabili. And then, meron siyang parang free lang yata ito. Ayan, free. Doon sa parang ayan. Yung free niya ay ito. Ayan. For happy days for all your life. Ayan, nakalagay siya. Guys, from Universal Studios. Ayan, kay L mo yata ito nandito. So, yun guys, yung free lang doon sa Hello Kitty na pinabili ko doon sa Sisi. Kay Sis Neri. So, kung nanonood ka Sis Neri, super thank you dahil pumayag kang paluwalan muna ito. Pero bayad na sis. Bayad na yun. So, ito yung nabili ko doon sa nautos ko doon kay Sis Neri. Ayan. Thank you so much, sis. Okay. Next naman guys ay ito yung pinakamalaki. Ayan. So ito naman guys ay galing kay Charm. Meron siyang Facebook account. So sa Facebook ko siya nakita sis mga guys. No? Balikan ko kayo guys. Open ko lang siya. Okay guys, na-open ko na siya. So, unang-unang bumuhat sa akin ay yung ayan, supply. So, freebie yata niya to kasi wala ako in-order sa kanya ng ganito na supply. Ayan. So, thank you sis Christy. So, meron siyang yung account niya, yung Facebook account niya ay yung Charm ko. Pero, if you want to order,
i-message nyo lang po siya sa account niya, sa personal account niya. Doon siya nagre-reply tungkol doon sa mga order sa kanya. So, include ko na lang po sa description box kung ano yung kanyang Facebook account. Ayan. Thank you, sis, dito sa PB. Okay, next item naman ay ito. Ano siya guys? Makeup mirror. Hello Kitty mirror. And lamp din siya guys. Ayan siya. Ayan guys. So ito yung mirror. Ayan. Medyo madumi siya. Yung mirror niya po. Gas-gas na yata yung mirror niya. Ayan guys. And then open natin. Oh. Ayan. Wala siyang lamang logo. Or sinasaksak sa mirror guys. So ayan siya guys. So una, mirror sa mirror. Then dito sa likod niya ay yung ilaw. Yung lamp niya. So balikan ko yung balik. Ayan. Na-rattle na ako. Okay. Balikan ko kayo guys. Check lang natin kung ma-under siya or hindi siya defective. Okay. Ayan guys, so ko na siya, nasaksak ko na siya. Kailangan pala guys, yung nasaksak talaga siya or hindi ko alam kung rechargeable ba siya. Pero ito yung mirror niya guys, and then ito yung ilaw niya. Ayan. So tingnan natin. Pinipindot lang siya dito. Ayan guys. So, wow. So guys, meron din siyang, ayan, meron din siyang ilaw guys diyan sa pinaka-gitna ng Hello Kitty. And then, dito pa sa likod niya, ito, yung pinaka-lamp, ayan guys, meron din siyang ilaw. So, ang cute naman. Sobra. Ayan, oh guys, ayan, pwede mo siya, parang vanity mirror style niya guys. So, ayan. Isang lang siya. Isang ilaw lang. Ayan. Ayan guys. So, kaya lang medyo na guys yung dito. Yung pinaka-mirror niya, siya, medyo may gas-gas. So, sana ayos pa. Ayan guys, yung Hello Kitty makeup mirror and LED lamp. Ayan guys. So ayan, tanggalin na muna natin. Ayan. Wala mo siya naka-charge. Baka ma-dechargeable siya. Ayan. So yun guys, yung pangalawang item dito sa box na to. Okay, next na item ay ayan guys. Eto guys. Ayan. Ang cute, super. Ayan guys. Ito, ilang beses na ako naghanap nito guys sa Shopee. Tapos, tuwing order ako, lagi siyang out of stock. So, kaya nung nakita ko si Sis Charm or si Sis Christy, tapos available siya. Ayan, buti na lang yung black available kasi black yung gusto ko dyan. Ang cute lang niya. Ayan. So, dito, guys, ayan yung niya. Meron siya yung bow ni Hello Kitty and then ito yung face niya. Ayan. So, meron din siya. Ayan, guys. Ito yung kanyang loob. Ayan, guys. Ayan. Ang cute. Ang cute lang niya. Medyo mura lang to guys. Kaya hindi ganun ka yung pinaka-quality ng bag. Pero, ayun, syempre, Hello Kitty pa din. Ayan, mahilig ako sa Hello Kitty.
Hello Kitty. At pili din ako sa bag kahit hindi siya Hello Kitty. Ayan. Ayan guys, yung sumunod na item dito sa box nito. Then next naman guys, ay ito. Ayan, so Hello Kitty hanger. Hindi nyo makikita sa Hello Kitty kasi bow lang siya. Bow lang ni Hello Kitty. Ayan. So 5 pieces na siya guys. Ayan. Oh, hindi ko na open guys ha. Ayan lang naman yung design niya. So 5 pieces siya. So 1, 2, 3, 4, and 5. Ayan guys. Hello Kitty hanger. Sobrang cute din niya. Pandagdag sa ano. Dapat pala ginawa ko ng dalawa. Parang ano lang po guys. 100 yata sa kanya. Ayan guys. The next item natin guys ay ayan, naka bubble wrap ulit siya. Kasi usually yung mga in-order ko sa kanya ay mga babasagin. So open ko lang ulit guys. Balikan ko ulit. Okay guys, na open ko ito yung isa. Ang cute lang ng box niya kasi, ayan, kahit sa box niya, nakalagay ay yung si Hello Kitty. Ayan siya guys, yung box niya. Ayan. So, di ba ang cute niya? Ayan o. Ayan yung pinaka-box niya. And then, meron nakalagay dito na everyday treasures bring pleasures that touch our hearts. Ayan. So, ito yan guys. Open na natin. Parang ayaw siyang mag-open sa akin. Ayan guys. Ayan guys. Parang siyang 2-in-1 na ayan. Buti na lang hindi siya nabasa. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Cute. Ang cute lang niya. Ay, magkaiba pala ng design. So, ito guys, yung una, si Hello Kitty. Hello Kitty family natin nandun. So, ito yung print niya. Ayan, ay mag-focus guys. Ayan. Ito yung print na una. Nandun. Ayan guys. Ayan. And then, ito naman yung print ng second. Ayan. Ayan, mag-focus. Ayan guys. Ayan yung second na print niya. Ayan. Ayan guys. Sobrang cute lang niya. Sana lang magkamukha ng print. Ayan. So guys, ito yung beer. Parang beer mug yata siya. Tawag doon. Pero ang cute lang niya ng box niya. Meron pa rin pala dito sa gilid. Ayan, guys. So, ito yung pang-apat na items. Apat ba? Ayan, guys. And then, ito, guys, bubble wrap din siya, guys. Parang may matutuwa dito sa napakaraming bubble wrap dito. Yung pamangkin ko kasi mahilig siya sa bubble wrap. So, ubing meron akong order at naka-bubble wrap. Ayan, tuwan-tuwa siya. Siya yung humihingi. I-chat pa niya sa akin na yun. Sabihin niya, tita, akin na lang yung bubble wrap mo. Ayan. O, ayan, madami ka ng makukuwang bubble wrap dito. Tatabik ko para sa'yo Kas. Ayan. Ito naman guys ay syempre tableware products pa din. Ayan, babasagin. Parang pansin ko, puro gamit yata na ano ko na nasawa na ako. Ayan guys. Ito siya. Ayan. Nakaganto pa siya guys kasi baka nga naman mabasag. Ayan guys. Medyo ano siya. Balikan ko ulit kayo guys para makita natin yung design ng ito. Ayan, ayun. Ayan guys. So, ayan. Balik na ulit tayo. Ito na na-open ko na siya guys. Ganito siya. Ayan.
Ayan, yung design niya, guys. Ayan, Bella. Sabi mo, parang naka-Bella siya. Pero wala naman yan. Ayan, guys. So, pwede siyang ilagyan ng fork, spoon and fork. Tapos, ganito siya, guys. Wait lang. Ayan. So, open siya. Butas-butas siya dito para yung water or yung excess na water dito sa fork and spoon ay dito mapupunta. Ayan. Ayan, guys. So, super cute lang siya. Ayan. Parang purong karamihan puro mga gamit sa bahay na yung aking mga in-order ngayon, mga nahul ngayon na Hello Kitty. Ayan, tabi ko lang muna, guys, baka mabasag. Ayan, next item natin ay okay, guys, ito naman yung next na item dito. Ayan. So, dito niya nilagay yung ibang items ibang item na binili ko sa kanya. Ayan, guys. So, ito guys, bumili ako sa kanya ng Hello Kitty cup. Ayan, super cute lang siya super cute lang design. Dalawa yung design dalawang color yung nakita ko sa kanya, pero mas like ko kasi yung white. Ayan, guys. Ayan, third pa siya sa aking damit. Ayan, guys. Lagay ba, guys? Super cute lang ng design niya. So, na-adjust din siya sa likod. Ayan, guys. Ayan, nagulo na yung aking hair. Ayan, guys. So, mura lang din siya, guys, sa kanya. Karamihan ng mga items na nakuha ko sa kanya ay, sa tingin ko naman ay mura lang. Ayan, ayan yung next item. Okay, next item na nasa loob. Alam ko, hindi pa yun. Ayan, may freebie. May freebie ulit ako sa kanya. Ayan. Ginawa niyan dalawang suklay, dalawang foam yung free niya. Thank you, sis. Thank you, sis, ulit sa freebie. Ayan. O, next na item natin ay hindi ko siya makuha. Nasa ilalim na siya. Wait lang, guys. Ayan. Baka mamaya kung ano makuha ko. Ayan. Nagpabili rin ako sa kanya, guys, ng ayan, Hello Kitty na pasta. Ayan, super cute lang siya kasi, ayan, guys, makikita nyo yung pasta niya talaga ay merong mukha talaga ni Hello Kitty. Ayan siya. So, tingnan natin. Hindi ko open na, pero guys, open siya. Ay, bukas na siya. Ayan, guys. Ayan. Ay, mag-focus. Ayan. Nakikita ba, guys? Ayan. So, ayan. Meron siyang Hello Kitty na ito pinaka-design pala niya. Nagkakandahirap ako. Ayan, guys. So, ito yun. Yung face yung mukha ni Hello Kitty or yung body talaga pala. And yung flower. Walang body. Yun lang. Ayan, guys. Yung Hello Kitty macaroni pasta. Ayan. Wala akong makita kasi dito, guys, ng ganito. Kaya nung nakita ko sa kanya, sabi ko, sige, order. Sama mo na sa order. Ayan, sis. Thank you, sis. Okay, next item naman ay napakalayo na. Naglaglagan na siya. And taray ko. And ito, guys. Kulang, guys. Ito, nasama pala siya dito. Ayan. So, ganito siya, guys. Ayan. Super cute lang. Ito yung lalagyan niya, guys. Ayan.
design niya, guys. And then, sa loob niya ay 3-in-1 na siya, guys. Ito, merong 4 na yung design niya. Ayan din, guys. Hello Kitty din. Ay, mag-focus. Ayan. Hello Kitty din siya, guys. Ayan. Hello Kitty. Ayan, tayo mag-focus. Ayan, Hello Kitty din. Then, meron din siyang fork, spoon, and knife. Ayan, magkakaturn na sila. Ayan yung design niya, guys. Hello Kitty din siya. Tapos, ang maganda doon, meron pa siyang lalagyan, guys. Ito. Ayan. Ayan. So, pag halimbawa sa school, sa pwede mo siya, sa office, ayan, pwede mo siyang gamitin sa, ano ba, ang cute lang niya. Sobra. Alam ko 100 lang siya, guys. 130. 3-in-1 na siya with with lalagyan na siya, diba? So, super sweet na yan. And then, yung last na item na binili ko sa kanya, guys. Ito, matagal ko na talaga siyang gustong bilhin. Pero, wala akong makitang seller na merong ganito. Na mura lang. Ayan, guys. Wait lang, guys. Nagkakalaglagan na siya. Ayan. Super ingay. Ayan, guys. Ayan. Super cute lang niya. Kasi sa lahat ng handle niya, puro si Hello Kitty. Ayan, guys. Focus natin. Ayan. So, dito, ayan, meron na siyang stand. Then, meron na siya nito. Ito, guys. Ayan. And then, ito si Hello Kitty. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan, si Hello Kitty. And then, next naman, ito. Ayan siya. Tapos, Hello Kitty din siya. Ayan. And then, next naman, ito naman, guys. Ayan, ganyan din yung handle niya. And then, dito naman sa likod, ito naman yung mga nakalagay siya. Ayan, super laki. Pwede natin titabin sa mukha. Ayan, guys. So, ito yun. And then, ito yung handle din niya. Then, next naman, ito, ayan. So, para sa pasta. Sa mga pasta. Ayan. Then, Hello Kitty rin siya. May naka-print din siya, guys, na pangalan na Hello Kitty. Ayan. And then, yung last naman, eto siya. Ayan, guys. Ayan. So, ayan, guys, yung last. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Sobrang ingay lang niya. Ayan. So, ayan, guys, yung wait lang, guys, ha. Baba ko lang. Ayan. So, ayan lang, guys, yung aking mga na-haul ngayong 2020. Yung iba kasi, guys, nung medyo busy pa ako, na hindi ako nakakapag-vlog, na-open ko na siya, na-excite ako. Hindi ko na nahintay na makapag-vlog pa ako. Kasi yung ibang order ko, medyo kailangan ko na i-open, pero hindi ako makapag-vlog. Kaya, nauna ko nang i-open. So, itong December, last December, January, hindi ako nakapag-vlog. And then, ngayon lang ako nakakuha ng time para makapag-vlog ulit ko. Sana po nag-enjoy kayo, guys, sa aking mga na-haul ngayong vlog na to. Sana more haul pa sa susunod. More budget pa din. Ayan. So, i-insert ko na lang, guys, yung mga names or mga link ng mga na-orderan ko dito sa lahat ng aking mga na-haul ngayon. Okay. Guys, kung hindi pa kayo nakaka-follow sa akin sa Instagram, follow me in Instagram, Kitty_Jeff14. So, yun po ang aking Instagram. Doon po ako, yung iba doon po, pinopost yung mga Hello Kitty items na nang-haul ko.
And then, paki-like lang po yung mga video ko dito sa aking channel. And subscribe to my channel din, Kitty Che Hernandez. And sana po nag-enjoy kayo sa aking vlog. See you on my next vlog. Bye guys!